Na, tilapia, ganda. Dahil mura na ang yan, halang gulay-gulay. Guys, dito na. Pay-payin kanina. Ano, babae, lalaki. Happy birthday to you! Good afternoon guys. Ayan, nandito kami sa Tianggian. Magsisimula pa lang. Kumain muna kami para may lakas ng katawan magugay sa antit. Ligaya. Lakas ng food. Magpalakas muna bago magukay na. Habang nag-aantay kami guys ng order, may naispatan na agad sa anti Ligaya dyan. Oo, yun daw, balikan na daw yung panana. Ay na ako. Mangantayo pa yun. Hi guys. Happy birthday! Happy birthday! Yan na, simulan na. Store lang tayo. Isa usubre. Sabihin mo na kasi. O nga, yun doon ah. Dito na lang. Ba't ni mo binalikan yung short? Ikaw ay hindi lang. Sabi mo ikaw. Hindi. Ay, Sasabi mo lang kanina. Ay, meron na. Yan, kamukha mo yan. Para wala kang kapartner mamaya. Dalian mo, bilisan mo. Mamaya magbilid din sa antipasing ng ganyan kulay dilaw. Hala guys, dito pa lang kami sa bungad, nawawala na si antipasing. Walang walay ko na. Nako, delikado. Gataan na po, ala na pukaw nga talaga. Ay, siya medyas. Charles medyas. Sabi nga. Ayan guys, coffee break. Dito tayo guys. Dito na kami sa bahay ni Juan. Dito malaglag ka na. Ano yan? Diyak. Na, dalag na, nagdagkal. Sarap nagyan ng palaya. Wow, pagbanggay na Ligaya. Meron doon sa baba. Yun, no, may hipon ko na naman tits, oh. Yan, nakalimutan ko mag-ginang bakit. Meron ka na kasi ni. Paborito ni auntie. Meron niya tayo pang pamilya. Pero silang marami na ako. Ay, bagapan yung kay Kuya Jane? Magpansit sila? Meron niya tayo pang pansit. Kala mo naman makain ni Kuya Jane? Thank you. Sa pagtitikat ka. Kami lang rin magkain, Kuya Jane. Ikain na lang namin kayo. Puro kain na lang tayo dito. Pero sexy Kain pa rin. tulo. Pero sexy pa rin yan eh po. No way, mga sexy pa din yung mga yan. Nandiyan, namo naman te yung mukha ni Auntie Pasing o Kakina eh. Di ba may tinatanggal dito, te? Sa gitna. Meron sa gitna. Yung kanya, Kami hindi na nagatanggal ng ganyan, diretso kain na. Kagaya, kay Merle ka na. Yan. Ang sungkitin mo ng sungkitin mo. Ng kwanto pek. Ng kahit tinidor. Merle. Pangay. Na, tilapia, ganda. Hindi pa nga yan eh. Ano ba, iihaw ba yan? Paano kaya kung ganyan na bandaitan mo, ante? Mabalik na yung kami mo eh. Hindi mo na taas. Oo na lang, ikalagay. Gawin na ka na. Pagkadito na ako. Magtagalog ka, hindi ka maintindihan ni Ate Laling. Ha? Magtagalog kayo, sabi ko hindi mo maintindihan. Di pag-aaralan ko yan. Huwag ka mag-alaala. Turaan na. Pag daw siya, ay magkuhan na siya, Ano? pre-taste ng cook niya kasi ito yung... Ng ano ba? Siya yung kukunin natin. Ng chef ba? Ng chef? Ayan guys, maglalaga rin tayo ng mais. Masarap to kasi bagong-bago. So ayan mga ka-dragon, dito tayo sa nag-outdoor cooking tayo. Nilabas na lang yung panahon.
Magluluto tayo ng pansit. Ni Kuya Johnny. Ayan, happy birthday Kuya Johnny. Happy birthday. Ito na yung request mong pansit. Kuya Johnny. Sabi niya, lutuan niyo naman ako ng pansit. So, ito na siya. Agad-agad. Wow. Kahapon. Kaya lang, siyempre, ano pa lang ngayon. 17 pa lang. Magka-birthday sila nito. Luto rin tayo ng chapsui. Ay, no. Dahil mura lang yung ano ngayon, gulay-gulay. Lutuan natin ng ano at mapagod mag-ukay-ukay itong ay mag-ukay-ukay sa ano, sa istay. Tapos may tinuro pa sa ate laling dyan sa harap. Ayun, pinakaharap nyo. Ay, tinuntahan nila. Wala pa. Sabi nante, mamaya na lang, magpahinga muna. Hanggang may pambili, antipasay, walang titigay. Tapos yung ano ito na yun. Oo. Gusto nyo yung gatanong ka dito. Pag dito ka lang, gatanong ka. Okay, pansit na. Luto na ang ating paluto na yung chopsay. Okay guys, luto na. Medyo ano siya, matamis-tamis. Patapos lang. Oo. Hindi pa nila. Mga paramag, oh. Hindi na paramag nila yung ulam nila. Isa pa. Imay day daw, imay day. Ayan na. Wow, ang sarap ng aming pansit. Ano pa lang, gulay pa lang. Mukhang masarap na. Yummy na. Nag-iba na yung cook namin. Nagdusay ng labi. Kaysa yung parang toyo yung nilagay. Yan. Lagyan natin ng ano, ng sahog. Sige. Sa paminta naman. Ito masarap ang pansit pag maraming paminta. At least na kando na. Nakuha ko yung luto ni Ate Lalo. Pag uwi doon, alam ko na. Siesta. Sarap ng ating chapsuy ala Ate Laleng. Ibang luto ng chapsuy ito, guys. Turo ni Ate Laleng. Ayan mga ka-dragon, magluluto si Auntie Pasing ng bunchok. With ampalaya. With ampalaya yan. Tama ba, Auntie? Bunchok? Opo. Bunchok, ikaw. Dalag. Diba? Marami tayong marami tayong nilutong pang dinner. Dahil minsan lang naman daw kami makapasyal dito sa Santiago Residence. Tapos Burit ng bayan. Burit ng Tiligaya. Ito request talaga ito ng Tiligaya. Sabi niya, punta ka tayo dun sa inyo, Jo. Masarap yung kandulong, hipon. Mura lang. Sabi niya. Kaya nagluto tayo. Kamusta naman yung putay mante? Ang
tama. Dapat mo dito nagdabaga. Listen ko ba sa iyo? Wala yung takip. Ayun na pala. Ayan guys, ang sarap ng ating food tonight. Yan. Saan ka pa? Aray ko. Yan. Di ba sa sariwang-sariwa yan, buhay pa yun kanina. Ito yung nakakamiss ulamin eh. Katagal ko nang pinapangarap ng ulamin. Lalo yung may bugi-bugi. Ikaw na atin eh. Nakaharap ka sa camera. Wali ka na siya. Bibigyan na lang pala. Malay. Ilang Panginoon, maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Huwag mapakabasbas ng ito. Pagkakasang katawan, magamit sa Panginoon po sa iba ng pangalan. Magalang po namin nilis at mahal po ng Jesus. Amin lang po. Amen. Happy birthday to you. Ilang taong ka na, Cha? Ang dati mo. 15. 15! Sweet 15! Sabi mo dati Ayan, mo. happy birthday din kay Kuya Johnny. Yan, dinamay na namin yung Happy birthday, Kuya Johnny. Ito na yung request mo. Thank you so much. Let's eat, guys. Yan si Akila ganda. Oh, bawal pa magjowa, Cha. Batang-bata pa. Ay, ka ba ha? Shoutout kay Google. Pangalan ng pansin. Ang laki. May paper plate pa. Cha, lagay mo nga doon. Saan yung paper plate na lang? Mabasag. Ikaw, tapan mo. Ilan nagsasaing ba kayo ng kanin? Pakiusod. Ate na daw, saan ba kayo ng kanin? Dali na. Wala ka din nila. Makigulo. May gulo kayo. Oh, ano? Paper plate. Mas marami, mas masaya. Parang hindi na mag-aanap sa Saan? Tawag ka. Yun na nga lang, ano to, baka mabasag pa baby yan eh. Baka rin pa. Yun na lang yung may edad na. Ba't sinuulam mo? Ito ka naman. Ang itsura ng pansit. Ito guys, so alamang na naman. Naubos na namin yung alamang natin lalim. 1 kilo ata yung binili niya kanina. Pansit. Naugas ilang. Sa'yo na. Pila kakakain mo pa, huwag kang kumangin. Update. Aftermath. Ito yung aftermath. At po na yun na yun. Naibos na yun na yun. Lagi. Parang... Lagi kayo sa... Ang kaunti. Oh, kadami pa yung hipon man te. Ibusin mo yan. Wala na yung pag sa Mindoro. Nagalati namin yung pansit guys. Masarap yung pansit namin. Ito yung Ito yung hipon. Huwag malipatan sa yung tukidaya. nasa rep. Ikaw ate ko say. Ito yung soup. Masarap yung ano guys. Na gusto ko yung dalaw. Palibasa yung ano, sariwa. Isa lang? Lord. Talagang parang kumain na kayo sa ano restaurant sa bigating restaurant. Ay, kanina na lang pati may rugato. Nagustuhan ng tiliga yung pansit. Sarap daw. Secret yun yung May secret ingredients yan na ituro sa amin. Kaya pag may umorder na yan, masarap na lang. Mas lalang pinasarap. Talagang babalik-balikan sabi ng tipa sa inyo. Yung kayo paburugan. Makamot na pa inawan. Makamot na pa inawan na pakulaw. Wala kayo. Lalo si Jen. Si Jen.
Makulo lang. Makulo na kayo doon. Paglagay nyo. Kala mo maglamaw na nga. Kala ko magkatay ng baboy eh. Kala mo kung anong ilamawin mo eh. Ante, anong kun mo? Anong judge Daw mo? sa Ate Lali. Hired na, ante? Nakapasa. Pasada? Isasabay na natin? Pasado. Pasado po. Siya po kasi yung manager. Oo. Kasi ante. Manager na. Pero may nagtatanong ko ulit. Ate, sino pong... Sabi, ate, sino pong ano nyo? Sino pong may-ari? Sabi nila. Sabi niya yun, oh. Yun pong kawalis. Sabi niya, yun pong... Ay, yun pong nagwawalis? Sabi niya, Huwag ka di, urok ko sila eh. Pero ako din. Kantilig ay ito ako. diba? Ito na yung kwan nila. May gusto na mag-branch. Sabi, te, may kon kayo, may branch. Sa iba? Sabi sa amin. Tanto sila kung may branch daw tayo sa bayan. Coming soon ko na. After, Pero ang sarap niyan sa ano, sa singkamas. ang sarap guys ng alamang. Yung alamang pa ba yan? May secret din yan. Sekretong malupit. May secret din yan. May suka rin yan. Walang maingay. Ayan guys, skincare is life. Nakihiram lang po kami. Skincare ni... Candy kasi. Magpapahinga na tayo. Gusto pa rin ko na eh. Sa antipasing lang yung may dalang skincare guys. Hindi makigamit kami na. Hindi ko lang po. Hindi ko ano pa natin.